May course. pag-i-English sa Friday morning. Good morning, Good morning, ma'am. Kong. Good morning, Doris. Good morning, Robert. Oh, good morning, English din yan. O yan, Tinan o. mo, walk up like this, si She Kong. woke up like that. Oo, diba? Oh, nga, maulan ang probinsya, maulan ang probinsya. Nasa probinsya kayo ngayon, ma'am? Yes, yes. Maulan daw po, Maulan Robert. pala dun, Dito oo. sa amin medyo paumpisa na ng pag-ulan. Pero hindi po yan ang pag-uusapan natin. Kong, unang-una po, gaya po nung nabanggit dahil po may bago na tayong speaker. Yan. Magkakaroon ba ng changes? Let's say sabihin na natin doon sa mga hilera ng Deputy Speaker, sa hilera ng mga committee chairmanship natin dyan po sa Kamara? Oo. Sa pagkakaintindi ko at this point of time, wala, no? Wala muna. Pero syempre, as the need arises, alam naman natin ang punot dulo ng lahat na ito ay nagkaroon nga ng mga intriga, akusasyon na nadadamay ang pangalan ng iba naming mga kasamahan. At alam naman natin na marami rin kaming information na hindi pa alam. So as the need arises, kunyari merong isang kasamahan at medyo madadawit nga, napakalaki kasi ng oras na kukunin ng mga investigasyon, and at the same time so as not to taint the house, leadership post, no, na kung merong kasama sa liderato, yun pag-uusapan, no? We leave it of course to the Speaker Bogie to decide, pero mukhang ganun naman ang kanyang timbre, no? Ganun ang kanyang kumpas. Opo. Kung ganun yung kumpas niya at walang magiging changes, kumbaga parang as is yung mangyayari, partner. Pero kung ang kailangan, Correct. papalitan. Pero ang tanong din, ang dating speaker na nagbitiw, Oo. si Representative Martin Romualdez, paano mangyayari sa kanya? Ordinary congressman or bibigyan din siya ng posisyon base po sa pakikipag-usap ninyo, Kong? May papel ba siya ngayon? Well, unang-una niyan, we leave the decision to former Speaker Martin Romualdez. No? He's still the representative of the 1st District of Leyte. At ang sinabi nga niyan, nung medyo matagal na rin kasi talaga na nagpaparamdam siya na he kept on telling few members, and later on many members in Congress na iniisip niya na rin talagang to step down because the speakership is a full-time job. At yun ngang mga akusasyon na lumalabas dahil nangyari nung previous Congress. Andun yung parang pananaw niya, no, na talagang the institution is fire and he has to make the ultimate sacrifice na magkaroon ng bagong mukha because mahirap kasing gumalaw ang Kongreso na kapag walang tiwala ang tao. So a fresh start, a new face na who can unite Congress is very important in initiating the return of trust. No, maibalik yung malaking tiwala ng tao and at the same time makatutok sa trabaho. Opo. Paano po kung overwhelming yung hindi naman pagpilit o suwestyon ng mga kasamahan ninyo dyan na bigyan ng komite itong si dating speaker? Ang unang-una kasi niyan, it will depend on the former speaker. Kasi nakita naman namin, wala naman siyang desire for any position. He repeatedly told everybody that he will be there to assist, to help. And the incoming speaker, syempre, kailangan ng crash course. Yung isa kasing asset ni former Speaker Martin is yung systematic handling of an institution. May mga tao siya, talagang yung sistema nandoon, no, na parang kumbaga pag may problema, ito yung pipindutin mong button, ito na yung gagalaw na team. Oo. Pag merong kailangan, ito naman yung pipindutin, ito yung gagalaw na team. So he requested, no, and instructed everybody to help and to have the same effort, adrenaline para tumulong. So, I believe yung sa kanya is makatulong din talaga. And at the same time, kung meron mang mga bagay-bagay na kakailanganin with regards to the ongoing flood control investigation, andiyan siya to help and to convey whatever he can do at kung ano man yung mga ibang mga nalalaman niya. Alright, partner. Bukod dito, Congressman, siguro yung next na tanong natin, yung mga ongoing investigation ba na ginagawa nila, sabihin na natin, doon sa Infracom, maaapektuhan ba ito? May utos ba ang bagong liderato na
hihinto natin to or i-stop natin to para bigyan daan yung ICI or mag-last hearing na tayo para bigyan daan yung ICI? So anong focus? Wala pa kaming narinig na direktiba kay Speaker Bogie D on that, no? Although usually naman kasi may independence yung kanya-kanyang mga committee. However, during the time of former Speaker Martin, nun nga nagkaroon na ng naririnig na, no, may mga announcements na meron ng ICI, nasabihan niya yung komitiba in a form of consultation. He was saying like, hindi ba magiging magulo kung meron ng ongoing investigation, may mga subpoena na doon, may mga ipapatawag na tao, and this will be the same people na ipapatawag nyo. Baka mas maiging magtulungan na whatever information and data that the Infracom has generated or gathered, officially turn over na sa ICI. And at the same time, tumutok kami doon sa trabaho on legislation and the reforms that we can initiate. So sa budget process, dapat talagang sinusundan na yung master plan. Wala na yung mga deviations or wala na yung mga exemptions. And sabi niya, siguro one thing that the Infracom can actually work out is to check, no? Nasaan ba itong mga master plan na ito? If we talk about FMRs, saan yung master plan? If we talk about flood control, nasan yung master plan, yung drainage? Kasi meron na itong mga ginawa dati nawala lang, no? Nawala lang along the course, no, of changing administration. So basically that's it, no? We heard the recommendation of the former speaker na you slowly fold up kasi andyan yung ICI, but you can proceed with other investigations that will help guard taxpayers' money, and at the same time, yung bang matutumbok natin na hindi na maulit yung mga nangyari. Pero anong comment ng Kamara doon sa naging statement po ng Vice President na sabi? itong pagpapalit ng change of leadership Oo. sa House parang hindi naman makatotohanan. Bakit Parang daw? nagpalit lang daw ng mukha, same people din naman. Okay. Sorry, pero hindi ko naintindihan ano yung ibig sabihin niya ng the same people, no? Sa totoo lang, Speaker Bogie D was a very reluctant speaker. At matagal na rin na talagang nagpaparinig si former Speaker Martin. Na una, napapagod na rin siya. Pangalawa, nasa isip niya kasi palagi yung institusyon. And because of this, he kept on saying na kapag may problema ang institusyon and the trust has been eroded, leadership has to change. The reason why tumagal ito, kasi hinaing din ng mga kongresista to have somebody na acceptable sa karamihan. And bagong mukha to inform the people that we hear them, we listen, and we need to act. So, na hindi mo masasabing pareho lang din. Kasi andun yung reforms So, I believe the best thing to do is to just wait Opo. and see what Congress will be doing. Opo, ang sinasabi po kasi ng Vice President, Congressman partner, dapat hindi pinapayagan ng Pangulo, number one, na lumalabas ng bansa yung mga isinasangkot sa anomalya. Number two, na bumababa sa pwesto yung mga idinadawit sa anomalya. Huwag daw pabayaan na bumaba sa pwesto para lang maalampasan yung pananagutan. Yun yung sinabi. Although sumagot na yung palasyo dyan, at kaya tinatanong din natin kila Congressman Garin kung ano yung panig nila pagdating dito sa pahayag ng pangalawang Pangulo. Well, unang-una, no, yung hindi makakalabas ng bansa. Nakita naman natin, no, yung mga ILBO, the whole departure order, andyan lumalabas naman yung mga yun. Now, on the second issue is hindi papayagan na bumaba sa pwesto. Mahirap yun, no? Kasi let's be factual. Pagbaba ng isang tao sa pwesto, it does not mean to say na yung accountability mawawala. No, if we are referring, let's say, to former chairman of appropriations, Aldico, the reason na bumababa sa pwesto yung isang tao is kung ang institution ay affected na. At yung hindi ka makabuhos full-time doon sa inyong trabaho. Andun kasi yung somehow, no, I'll be honest, sa nakikita ko kay Speaker Martin, meron siyang guilt that it happened in the 19th Congress. Parang he was the speaker during that time. And some of this happened under his watch. Maybe yung iba hindi na under his watch kasi previously meron na palang mga ganito. Kaya lang recently lang natumbok, no? Kasi especially when we're talking about unprogrammed funds, marami sa amin hindi rin kasi alam yun Kaya
when somebody steps down from a position, that is because he or she admits na hindi niya kaya na yung full-time na ibuhos yung oras niya sa kanyang posisyon. At the same time, it's paving way para walang mali siya. Na walang mali siya na, syempre nakikita natin, some of our colleagues are being implicated, napapangalanan, whether true or not, they will have their day in court. Kapag hindi napapalitan ng bagong liderato, baka sabihin na, kasi meron namang iba nakikita namin na napangalanan na medyo political. Let's say example, sorry to say this, but in the case of Congressman Roman Romulo, parang magkalaban sila sa politika. Bakit mo kukunin na ba't ka kukuha ng pera doon sa kalaban mo sa politika? It doesn't make sense eh. But then, pagka nagkaroon ng mga findings ng ICI na itong isa ay walang sala, mamamalisyahan na hindi kasi ganito, ganyan-ganyan nasa poder. Yung mga ganong bagay. So, Opo. a leader who steps down is simply paving way for any investigation to be credible. Oo, tsaka yung speaking of pinangyarihan, your years partner, kung Oo kailan nga. nangyari yung mga ganitong kalokohan, di ba? Ang binabanggit kahapon doon sa hearing sa Senate, di ba? Nung sinabi ni Pacifico Diskaya, Oo. even mga nauna pang past admin, may mga nasusuhulan na din daw sila, bagamat tulot siyang pangalanan. Ayun, oo. And also, ma'am, partner, speaking of Saldico, ay medyo matagal-tagal na po na nasa Amerika daw. Mayroong mga hinihikayat naman siya na bumalik, partner. Kaya lang, gaano ho katagal ibinibigay niyo sa kanyang period na makabalik dito o bumalik dito para nga harapin yung kanyang mga kinasasangkutan umano na iskandalo ba partner matatawag? O yan. Meron bang period na sasabihin ninyo kay Saldi kung pagka hindi ka bumalik dito ng ganitong araw, meron kaming gagawin sa inyo. Meron po ba kayong ganong klaseng powers? He's a member of the 20th Congress, no, representing a Bicol party list. So, we leave that to the current speaker, Speaker Bogie D. And of course, no, marami ring mga katanungan yung iba sa Secretary General because we are not privy as to the let's say travel orders or leaves na hindi kami privy pa doon sa mga papel na ni-require ng Secretary General. I believe that is being looked into kasi initially everybody thought na hindi magtatagal and well, there were health reasons being cited with all the anger, the hatred. Una kasi, nagparating naman talaga ng information that Congressman Saldico is coming back. May tinatapos lang na check-up, na treatment ba yun? And we'll answer all allegations. But later on, because there was brewing anger, hatred, galit yung tao eh. So, ando dun din yung concerns niya siguro. No? Yun yung naririnig namin kasi hindi naman kami directly nakaka-access. Na merong pangamba din, syempre yung pamilya niya, yung security nila, all of these things. So, pagka ma-plansya na ito at makabalik siya, makapagsalita siya, sasagutin niya yung mga alegasyon and he will fully disclose his knowledge, how this happened. Then, if there is accountability, we leave it to the ICI and the proper authorities to look into this. Okay. So hanggang dyan muna tayo ngayon. Abang Abangers muna na naman tayo. At tingnan natin, alam nyo ma'am, yung mga tao nakatutok talaga, sinisipat po itong bagong pagpapalit. Hindi pala bago. Yung pagpapalit ng liderato. Hindi lang bang sa mababang kapulungan, pati Correct. din sa Senado. So, and all eyes on you. So, Titingnan. nape-pressure ba kayo, ma'am? Well, andun yung, honestly, the pressure is there though, because the institution is on fire. Parang, ako pang 6th term ko na ito. And this is the first time na nararamdaman namin na talagang na-erode yung tiwala ng taong bayan. We admit bilang isang malaking institusyon, hindi naman perpekto. But a few rotten eggs should not demonize the whole institution. Kasi kaakibat naman sila sa check and balance ng gobyerno. Kaya nga, etong pag-assume ni Speaker Bogie D,
is a testament that we hear the people, naririnig natin sila, and we assure them that we listen, we will admit whatever lapses, we hear them, and we assure them that we will act. At uunahin natin yung panibagong budget under the leadership of Speaker Bogie D, yung ating namang majority leader, yung ating chairwoman ng appropriations, pag nailabas na yung bagong budget ng 2026, makikita natin rin yung reforms. Just to be factual ha, Opo. when we talk about Congress, dalawa yan eh. Merong House at merong Senado. Pero yung kung narinig nyo siguro sa Infracom, yung aking kasing passion, kaya una akala ni Congressman Toby Cho na hinaharang ko yung pagpatawag kay Zaldico, hindi. Kasi it was already agreed upon. But what I was pointing at is the fact na bakit sa 2026, wala na si Zaldico, hindi na siya ang I mean, he's still a member of Congress, but he's not part of the preparation of NEP 2026. Bakit andun pa rin yung mga singit, yung mga special insertions, no? Yung bang pinasok, pero alam mo na wala siya sa master plan, wala sa plano. At kaya nagkakaroon tuloy ng mga malalaking bukol na funding yung ibang mga distrito. Hindi namin maintindihan yung basis. But what is very clearing is the fact, bakit tila nagkakaroon ng kontrasenyas sa budget? Hindi pa nakakarating ng Kongreso. Meron ng kontrasenyas. Makikita mo sa numero, makikita mo rin sa project title. Kasi usually yan, ang title lang yan ng project o anong barangay, saang bayan, anong lahat. May mga station. Ito may nakalagay na words na package 1, package 2, package 3. O yung iba naman may words na section 1, section 2. Parang pag nailagay yung word na yun, parang it's a sign to whoever are the stakeholders na ito ha, pagka merong ganong word at napapasok yan at lumabas sa NEP, etong si Maria or si Juan ang may-ari. No, so, ibig sabihin na institutionalize no, yung sistema. All eyes were being focused on Congress, but we go back. Bakit ando dun na sa NEP ng 2026? Kaya nga ito yung paulit-ulit na, and I of course, mabuti na at naintindihan ni Congressman Toby na ito yung ibig ko sabihin. Kaya dapat maganda nga kasi nakita rin ito ng Presidente at Secretary Vince Dizon said, yes, we admit merong mga kontrasenya sa loob and we have identified those and we're going to carve those out. Unfortunately, hindi ma-identify kaya nilahat na muna eh. Lahat ng flood control projects, maski kailangan ay sinama na munang tinanggal. So, masakit man kasi climate change is there, but we have to do it to pave way for a cleansed system, a cleansed master list of flood control projects na gagawin for. Maybe that will now be on 2027. But for now, tuloy tayo, trabaho lang talaga tayo, and we do hope that makikita natin ang liwanag at the end of the day. No? And again, yung mga magre-resign, aalis sa position, it does not mean to say that accountability is lost. There is still accountability, but that will give people, especially people in the Department of Public Works and Highways, makaka-full-time sila ngayon, natututukan yung kanilang mga kaso, and at the same time, mas malilinawan tayo kasi hindi na nila maiimpluwensyahan yung mga opisina kung saan ito nangyari. Ayan. So, Okay. magbabantay tayo doon sa mga development, Yun both na. houses, Yes. Senate and House of Representatives, para tingnan natin kung magiging smooth, kung may Yun na changes nga. partner dahil nga sa pagbabago ng leadership, hindi lang naman Kamara eh. Pati sa Senado, nagbago yung leadership. I-check natin yan. Okay. Kong, maraming salamat po sa inyong oras. Maraming- Una sa balita, una sa public service. Subscribe na sa DZMM Teleradyo YouTube channel. Kapamilya.